guys! Today we will make banana bread. Samahan niyo po ako magluto ngayon ng banana bread. Ito po ang ating mga ingredients. 3 cups of flour, 4 pieces of banana ripe, hinog na saging, 100 grams of butter, 1 cup of sugar, half cup of vegetable oil, 4 pieces of eggs, 1 teaspoon of vanilla, 2 tablespoons of baking powder, half teaspoon of salt. Tara, simulan na po nating magawa ng banana bread. First po, i-smash po natin yung ating mga hinog na saging, yung ripe banana. Pag po natin na-smash, isunod po natin ilagay ay sugar, butter, egg, at yung pong oil. Pagka-smash po natin na ganyan, ilagay na po natin ang sugar, yung 4 eggs, lagay na rin po natin ang vegetable oil. Next po, i-add na po natin ang ating butter, ang ating vanilla, then i-mix po natin ulit sila. Ngayon po, pagsasamahin naman po natin ang flour, baking powder, at salt. Ito po ang ating flour. Add na po natin ang ating baking powder and salt. Mix lang po natin ang ating dried ingredients. Then, isasama na po natin yung liquid ingredients natin. Napakadali lang pong gawin ng banana bread at napakasarap pa po nitong pang merienda. Pwede rin nyo po itong pang negosyo, pagkakitaan. Pwede nyo ibenta. Ngayon po, i-add na po natin yung ating liquid mixture. Paghahalu-haluin lang po natin silang lahat. I-mix lang po natin. I-combine po natin lahat ng ingredients. Yan. Hanggang sa makuha natin po yung mixture ng banana bread. Gamitin natin ito isa. Yan. Haluin lang po natin mabuti. Pag ganito na po yung ating mixture, pwede na po natin itong isalin sa ating mold. Ilalagay na po natin to sa ating molding pan na pinahida na po natin ng butter. At lulutuin lang po natin to sa 35 minutes to 40 minutes. Ngayon po, isasalin na po natin sa ating molding pan. Yan. Pinahida na po natin ng butter ang ating molding pan para po hindi po dumikit ang ating banana bread. Ito na po ang ating mixture ng banana bread. At lulutuin lang po natin to sa ating oven ng 180 degrees Celsius sa 35 to 40 minutes. Para po dun sa ibabaw ng ating banana bread, para lang po magkaroon ng design. Optional lang po ito kung gusto nyo po. Ito po ay yung mixture natin ng banana bread. Nilagyan ko lang po siya ng cacao powder. Tapos, lagay lang po natin dito sa ibabaw.
para lang po may design pag naluto po siya. Yan. Tapos, kuha lang po tayo ng toothpick at igaganito lang po natin. Yan. Kung gusto niyo po. Yan. O, diba po ba? May design na yung ating banana bread. Kasi yung isa, ganun din po. Ilagyan din po natin. Tapos, anuhan lang po natin ng toothpick. Ayan. Tapos, ito po yung toothpick. Igaganon lang po natin. Yan. O, di po ba? May design na po yung ating banana bread. Napakadali po at napakasimple at napakasarap po nito. Ay na po natin sa porno ating banana bread. At iintayin lang po natin ng 35 to 40 minutes. Hello guys! Ito na ang ating banana bread. After 45 minutes, naluto na po ang ating banana bread. Tingnan niyo po, ang sarap. Tikman po natin. Tikman na po natin ang ating banana bread. Lambot to. Sarap. Grabe po, sarap. Sigurado po magugustuhan din po ng inyong mga pamilya. Kaya subukan nyo na rin po magluto ng banana bread. Napakasimple lang po ng mga ingredients at napakadali pang gawin. At pwede nyo rin po itong pagkakitaan. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you po. God bless.